Ang sarap talaga ng sagot gulaman at leche flan. Kaya lang ang trabaho naman kung dalawang recipe pa ang gagawin ko para sa dessert. So naisip ko, bakit hindi ito pagsamahin? So for today's video, gagawa tayo ng masarap na dessert na pwede ring ipang negosyo. Nasagot gulaman de leche. At mas lalo pa natin itong pasasarapin gamit ang durin condensed milk. Gusto mo rin ba? Tara, Luto tayo. Unahin na natin gawin dito yung gulaman leche flan. Bali, sa isang mixing bowl, maglagay tayo ng 4 pieces ng large egg, 2 cups ng water or 500 ml ng water. Maglagay din tayo dito ng vanilla essence, isang lata ng evaporated milk at 25 grams ng white gulaman. Haluin lang natin ito ng mabuti at para mas maging maganda yung kulay ng ating gulaman leche flan, optional lang po ito ha. Pwede kayong mag-add dito ng food coloring na yellow. At yung lalong magpapasara dito sa ating gulaman leche flan na gagawin mag-add tayo dito ng isang lata ng durin condensed milk after nating may lagay dito yung condensed milk, haluin lang natin ito ng mabuti at kung mapapansin nga ninyo na may buo-buo pa po yan, okay lang po yan kasi sasalain pa naman natin ito para masigurado na maging smooth yung kalalabasan ng ating gagawing gulaman leche flan at sa pagluluto naman nito ay napakadali lang. Isa lang lang natin ito sa kalan sa katamtamang lakas ng apoy at dapat tuloy-tuloy lang natin itong haluin hanggang sa kumulo. At once na kumulo na nga, ahunin na natin ito sa kalan, then isalin na natin sa isang lagayan. Palamigin muna natin ito, then hintayin mag-set or tumigas bago hiwain. At makalipas nga ang ilang minuto, kung mapapansin ninyo na nag-set na rin itong ating gulaman leche flan, hiwain lang natin ito ng maliliit na pa-cubes. At pag okay na nga lahat ng mga ingredients na kakailanganin natin sa paggawa ng isang masarap na dessert, pwede na natin itong pagsamasamahin sa isang mixing bowl. Bali, naglagay lang ako dito ng 3 cups ng maliliit nasago na sago, isang lata ng evaporated milk, one pack ng all-purpose cream, yung gulaman leche flan na niluto natin kanina, then haluin natin ito ng dahan-dahan para maiwasang madurog yung ating leche flan. At yung last ingredients na ilalagay natin dito, syempre walang iba kundi ang durin condensed milk. Bukod sa masarap ito, affordable at madaling mabili sa mga supermarket, grocery at sari-sari store na malapit sa inyo. At available ito sa 390 grams at 1 kilograms. And After kong ang mailagay lahat ng mga ingredients, haluin lang natin ito ng mabuti, then ilagay sa chiller at least mga 2 hours bago natin ito iserve. At kung gagawin nyo po pala itong pang negosyo, pwede nyo itong ilagay sa mga microwavable na lagayan. At promise, napakasarap nito. Sa aktuwang tamis at talagang legit na leche flan ang lasa. Gusto mo rin ba? Tara, kain tayo. At lalong naging mas masarap yung ating ginawang dessert ngayon dahil ginamitan natin ito ng durin condensed milk. Actually, itong condensed milk na to eh matagal ko nang ginagamit. Bago pa ako mag-start sa pagbablog, gumagawa na ako ng mga palaman at may isa akong recipe na itong condensed milk na durin yung ginagamit ko. So, natutuwa ako kasi until now, kasama ko pa rin siya sa paggawa ng mga masasarap na pagkain. Medyo malabnaw pa yung ating ginawang dessert kasi hindi siya, ay I mean, hindi ko siya ganun katagal na nailagay sa chiller. Kasi gusto ko nang malaman kung ano ba yung lasa niya at natatakam na rin talaga kami. Mmm, masarap. sarap.